sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang consumer ng MNWD sa Gainza pinaputol na ang kanilang water supply dahil sa kung minsan at walang supply ng tubig. Singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong Hunyo, bumaba ng 70 pesos per kilowatt hour. Sigalot sa pagitan ng Israel at Iran, makakaapekto kaya sa singil sa kuryente sa susunod na buwan. At triathlete mula sa Camarines Sur, historic at dinomina ang Ironman Triathlon sa Zambales. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Muling bababa ang singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan. 70 centavos per kilowatt hour yan sa kada residential, low voltage at high voltage consumers. Casureco 2 umaasang hindi maapektuhan ang singil sa kuryente sa sigalot ng Israel at Iran. Narito ang ulat. May good news ang Casureco 2 sa mga consumers nito ngayong buwan ng Hunyo. Bumaba kasi ng higit sa 0.70 pesos per kilowatts ang singil sa residential, low voltage at high voltage consumers. Ito na ang ikalawang sunod na buwang may pagbaba sa singil ng kuryente ang kooperatiba na dahil daw sa mababang presyo ng nabibiling kuryente ng kooperatiba. Ang rason po kayo ito pong nabakaltang kuryente sa wholesale electricity spot market, ababa man po si kantidad, nag-average sa sana po ni nasa 4 pesos, kaya yan, dakulang bagay ini na nakaapekto duman sa tuyang taripa sa presenteng bulan na Hunyo 2025. Mula sa 8.91 pesos per kilowatts itong Mayo, 8.20 pesos per kilowatts na lang ang singil sa residential consumers, habang 7.35 pesos per kilowatts sa low voltage at 6.29 pesos per kilowatts sa high voltage consumers. Samantala, dahil sa tumitinding sigalot sa pagitan ng Israel at Iran, minumonitor ng Casureco 2 ang sitwasyon na maaring makaapekto sa magiging singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Although may mga nahihiling kita na pwedeng makaapektar, pero sana daiman, sana daiman. Araw po kay itong presyo kong produktong petrolyo, may mga planta kita ng kuryente na nag-aasa duman sa crudo, na imported po yan. And sana itong sa coal, itong mga imported coal, itong mga nasyon na nagsusupply po sa tuyang nasyon, sana po dahil man maapektaran itong sa tuyang presyo, dahil kung makaapekto po ini, mag-expect po kita next month na dakula po ang pwedeng sa tuyang ilangkaw pag-abot sa taripa. Nick De La Cruz, CSN. Halos masanay na umano ang ilang residente sa Gainza, Camarines Sur sa kung minsan mahina at walang supply ng tubig mula sa MNWD. Ilan sa mga consumer nagpa-disconnect na sa water district, lorries at air-to-water potable water on wheels ng provincial government ng Kamsur. Patuloy ang paghatid ng malinis na tubig sa lugar. Narito ang ulat. Dahil sa mahina at kung minsan walang supply ng tubig, nagpasya si Samuel ng Barangay Malbugon, Gainza, Camarines Sur na ipaputol na lang ang kanilang linya ng tubig sa Metropolitan Naga Water District o MNWD. Nangihinayang daw kasi si Samuel sa ibinabayad niya buwan-buwan sa MNWD na hindi naman nila napapakinabangan. Malang bulos, malabi ng 2 taon. Nagpaputol lang ko. Mabayad ganing maman bulos, minimum 125 bulan. Bulan-bulan ready. Mabayad ka naman. Nagpaputol na lang ko. Dumagdag pa umano ang gastos ng ilang residente sa pagbili ng inuming tubig. Diyan po sa naglilibot, 25. Kung sa tindahan ka na mga bakal, mabili, 35 na po, sir. May dilin siya na sinda. Paliwanag ng MNWD, may mga leakages sa kanilang transmission line na nakakaapekto sa ilang consumer sa Gainza, Kamaligan, mga barangay ng Abella, Sabang at Mabolo sa Naga City. Every time na may i-repair, ikosindang na didiscover na naman na bago na leak. So all in all, 17 leakages ang nakuha ninda and still growing. It means nag-igwapang mga nagkakakuroa pa na mga leakages sa transmission line. Sa ngayon ay may water lorries na umano ang MNWD na umiikot sa mga apektadong lugar sa Gainza.
Maliban sa water lorries ng MNWD, tuloy-tuloy din sa paghatid ng malinis na tubig ang water lorries at air-to-water potable water on wheels ng provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, katuwang sina Congressman Elroy at Congressman Migs Villafuerte. Sa tulong ng water assets ng Kapitolyo, napupunan ang pangailangan ng mga residente sa malinis na maiinom na tubig. Salamat, Gov. Elry Villafuerte. Salamat sa indo mag-ama kay Congressman Luigi. Thank you, Gobernador Elry Rodriguez, Congressman. Grabing pasalamat Migdio, nakalaw ka mo sa Barangay Malbong, gayon sa Chris Novelo, CSN. Tumalon sa ilog at nagtangkang tumakas ang isang drug suspect sa Naga City matapos ang sinagawang buy-bust operation. Isa pang tulak ng illegal na droga sa Bula, arestado ng mga otoridad. May ulat si John Amador. Ito ang eksena ng malapelikulang tagpo madaling araw ng June 19 sa Naga River na sakop ng Magsaysay Avenue, Naga City. Ang eksena, kuha bago ang pag-medical sana sa target matapos ang isinagawang buy-bust operation ng Police Station 3 ng Naga City Police Office. Ang target ng operasyon, tumalon sa ilog at nagtangkang tumakas kahit na nakaposas. Dahil ita ini-expect na araw katong sa iyang pag-iisip na may plano pa lang siyang magdulag. Alagad mabilis sir si action kang PNP kaya na recapture ta ulit siya. After digdi sir sa stations mapunta sana sir sa Naga City Hospital para ipamedical siya. Nakuha sa sospek ang aabot sa 60 gramo ng hinihinalang shabu na nasa higit 400,000 pesos ang halaga. Actually sir kang sarong bulan pa ini sir talagang tigtrabaho may tig-develop may alagad talagang dahil na siya na timingan almost ika 3 times na kasubanggi na timingan may na talagang kunyan porsigido ba siya magpabakal ng droga and kasubanggi sir successful sa yung operation yung timbang sir is umabot ng 60 grams and nasa 408,000 ang barangay San Felipe dahil naman masyado kulang na ang drugs digdi pag sanabing sa San Felipe kadaklan na nadadakop digdi nagwabariwas bako naman mga taga San Felipe hali na sa mga dayong lugar kaya namumundo ako na grabe baga ang proliferation kang drugs na bako naman hali mismo sa San Felipe. Samantala, huli din sa parehong operasyon sa Umbaw Pulpog, Bulacan, Camarines Sur ang 52 anyos na si Vicente, residente ng nasabing lugar. Nakuha sa kanya ang hinihinalang shabu na nagkakahalagang aabot sa 7,480 pesos. Pabor naman ang mga lokal na opisyal sa kapansin-pansing tuloy-tuloy at pinaigting na operasyon kontra iligal na droga. Siguro sir, ito magbibigay ng pabala sa mga gumagamit ng mga bawal na gamot sa di barangay na mo. Kaya paalala ko sa mga kung si isay man yan naggagamit na yung mga drugs na bawal nga niyan, kung pwede po magpundo na kamo, tagko pa kamo pagkakataon na magbago. Mayroon po kaming badak, Barangay Anti-Drug Council na buwan-buwan nagmi-meeting sila para ito din ang natatapik yung mga about sa drugs. Sa hiling ko, nakakatabang itong organisasyon kang badak sa pagtatabangan kang hipatura kang pulis asin kang barangay lalo na ining mga tanod. Labis din ang pasasalamat ng PNP sa pakikipagtulungan ng komunidad kontra droga. Magayon nga iyan sir na ang sa to yung mga barangay officials suportado ang kampanya kang PNP sa laban sa droga. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga sospek na naaresto sa magkakaiwalay na operasyon. John Amador, CSN. Tila hindi na umano matutuloy ang nakatakdang voter registration na magsisimula sa July 1 dahil yan sa agam-agam na postponement ng barangay at SK elections sa susunod na taon. Narito ang report. Opo. Tuloy pa rin po ang paghahanda natin.
Tila tsatsang atras abante ngayon ang paghahanda ng COMELEC para sa nalalapit na barangay at SK elections sa Disyembre. Ito'y matapos i-reschedule ng poll body ang nakatakdasan ng voter registration sa July 1 to 11 patungong Oktubre hanggang sa Hulyo sa susunod na taon. Mapapansing malawig din ang voter registration kung ikukumpara sa orihinal nitong schedule sa July 1. Kaugnay nito, hinihintay pa ng COMELEC Naga ang ilalabas na resolusyon ng COMELEC and Bank hinggil sa postponement ng voter registration. Pero sa ngayon, mag-antay muna kami ng formal na memo o resolution from COMELEC and Bank para po kung ano po talaga yung schedule ng ating voters registration. Kami dito sa field, mag-antay lang po muna ng memorandum o resolution from COMELEC Manila. Kung ano po, basta kami po, prepared lang po kami kung matuloy naman sa July yung registration. Nananatiling handa pa rin ang COMELEC kung sakaling walang batas na maisabatas na magpapaliban sa halalan sa barangay level. Kaya po, okay naman po sa amin kung gawing October 2025 yung registration. At least may time pa po to prepare. Kami dito sa field, mag-aantay lang po kung ano pong order ng COMELEC main office. Chris Novelo, CSN. Maging si Pangulong Bongbong Marcos ay dismayado sa naging implementasyon ng K-12 program o ang dagdag na 2 taon sa secondary education. Ilang magulang pabor na alisin na ang karagdagang 2 taon sa high school. Narito ang ulat. Sa isang podcast, ikinadismaya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi naging matagumpay ang implementasyon ng K-12 program sa bansa. Anya, maraming nagtapos ng grade 12 ang hirap makahanap ng trabaho, dahilan upang questionin kung epektibo pa ba ang programang ito na halos 1 dekada na mula nang ipatupad. It is just expressing the same frustration that I expressed in the first place. Kasi it's costing more for the parents. Kasi nadagdagan ng 2 years pa. Magmamatrikulasyon pa yan, maraming mga school supplies, bibili ng libro, lahat. Sa 10 years, wala namang advantage. Wala namang naging advantage. Hindi rin nakukuha sa trabaho. So that's his frustration. And that's also my frustration. Bago mag-adjourn ng 19th Congress ay inihain sa Senado ang Senate Bill No. 3001 na naglalayong buwagin na ang K-12 program. Para sa ilang magulang na nakapanayam ng CSN, gaya ng Pangulo ay dismayado rin sila sa implementasyon ng K-12. Anila, tila nasayang lamang ang 2 taon na idinagdag sa basic education system. Sayang po ang panahon. Parehas man lang po si mga dating nakaagi na may pag K-12 task ngayon. Parehas lang po. Mayo man talaga naging maray na resulta. Nagsayang sana ning 2 taon ning nagparagastos. Pagkatapos mag-graduate, ang sabi ninda, pwede yan ning magkaigwanan ning trabaho. Pero ang nangyari, ang priority manggiraray, itong mga nagtapos sa college. Dagdag pa ng mga magulang, hindi naging sapat ang paghahanda ng sistema para matyak ang kalidad ng edukasyon at trabaho sa pagtatapos ng senior high school. Ay po, sana po ma-aproban yung gusto ni Presidente. Nganing siguro i-upgrade na lang si mga tukdo, si mga curricular kang subject nganing makasabay manggiraray sa international. Ang gobyerno man ang makakapagdesisyon, dawa man kami magsabing aliun na yan. Yan, ang makuapo ko, baka abuto na naman yan. Okay, 12 na naman, sayang na naman kang 2 taon. Sa harap ng mga ganitong sentimento, umaasa ang mga magulang na muling pag-aaralan ng pamahalaan ang sistema ng K-12 upang tunay itong maging kapaki-pakinabang sa kabataang Pilipino. Nick De La Cruz, CSN. Pahirapan ngayon ang paghakot ng basura ng Menro Pasakaw dahil sa nasira nilang dump truck na pangunahing ginagamit sa paghakot ng basura. Menro at LGU may pakiusap sa mga residente. May ulat si Eli Balbin.
Tambak na basura ang sobrang bahong basura tumambad kay Pasakaw Mayor Jojo Bengwa sa gilid ng kalsada sa Barangay Santa Rosa del Sur. Ayon sa alkalde, delikado na nga sa kalusugan, nakakaperwisyo pa sa mga dumadaan. Ang sandamakmak na basura na ipon matapos hindi makuha ng ilang linggo ang mga basura sa naturang barangay. Paliwanag ni punong barangay Taloy Taiko na 2 linggo na hindi nahahakot ang kanilang basura sa kanilang lugar. So, aron po kaniyo ang nangyari kang sitwasyon na nagigwa kami ning siguro 2 weeks na dahil paghakot ning basura sa Banuan, lalo sa barangay na iniyo ipa ano kang menro na nagpapaisi man sinda na dahil sinda makahakot inot na inot na pabihis sa kada barangay na sinda dahil makahakot ning basura dahil yung ano ini naraot si truck. Naging mabigat umano ang naging responsable ng kanilang barangay dahil ang ilang mga residente ay hindi marunong mag-segregate ng kanilang basura kaya naaantala ang pagkuha sa kanilang lugar. Sa tao midigtiyo, dahil man proper ang pag-apon ng basura dahil dahil man nag-segregate. So, sa muya man sa parte may magabat na maray, lalong-lalo na sa barangay ta. Ang sa mga empleyado sa bayo man, duwa-duwa man sana. Gusto may ipaabot digdi sa muyang barangay na sana paulit-ulit na akong naikiulay na mag-segregate po kita. As in, siguro sa kadakulan ng household digdiyo, talagang day man kaya na ang nasunod lang siguro mga 10 harong, nag-segregate, maayos man ko ta, o mga 20 harong. Paliwanag ni Menro Officer Norly Baroma, ang dapat nahahakutin lang at kukunin ay yung mga segregated na. Ngunit ang nangyayari ay pinaghahalo-halo ng mga residente ang kanilang basura. So nagkaroon ng tambak, halo-halo yon. So yung community naman, isa pa, dapat well-informed sila. Siguro sa IEC natin sa barangay level, palawagin natin para yung nagkakalat ng basura is maiwasan natin. So, dumating ang punto na tambak na, yung action ang kailangan. So, doon tayo dapat, sabay dapat ng mabaho. So, yung residual waste, kukunin ng munisipyo, yung biodegradable waste sa barangay. Personal naman na inamin ni Baroma na kaya hindi nahahakot ang basura ay dahil may problema ang kanilang panghakot. Hindi kayo kumukolekta dahil may problema yung truck. Totoo po ba to? Totoo po. Kasi yung ano naman, kaya siguro mga 2 weeks na kami. And hindi naman pwede tayo magkolekta ng basura manually. Hindi kaya ng tao. So basically, hintay tayo ng maayos yung truck. Sa local government naman kasi, in-observe namin yung may tinatawag tayo na yung procurement process. Under 9184, yung batas natin na may bago na nga. So, kailangan nating dumaan sa proseso ng procurement. And may proseso yon, may katagalan. So, yung pyesa na kailangan, kahit minor lang yun, kailangan lang antayin para makuha. So, yun ang isang bagay na kami. Sabi natin, yun ang parang naging hindrance doon sa hindi natin paggawa ng basura. Pangako ni Baroma na mamadaliin nila ang pagsasaayos ng truck upang mahakot na ang mga basura at makakaasa ang mga residente ng lokal na pamahalaan ng Pasakaw na hindi sila nagpapabaya pagdating sa basura. Baka this week, kung maayos na yung pyesa, mapakabit namin sa mekaniko. Baka mapakot na namin po yan. Pero hindi natin papatigalin kasi nga ang problema natin, yung mga biodegradable waste, yun talagang bumabaho. Yung residual waste, 1 week, okay lang po yan. Pero pangitingnan, and sabi ko nga, si Pasakaw is first class na. Kailangan sumabay yung waste management na pang first class naman. Eli Balbin, CSN. Epektibo na ngayong linggo ang higit sa pisong aumento sa mga produktong petrolyo na inaasahan tataas pa dahil sa tumitinding sigalot ng Iran at Israel. Gobyerno inihahanda na ang fuel subsidy sa mga tsuper. Narito ang ulat. Epektibo na ngayong linggo ang higit sa pisong dagdag presyo ng langis, pinangangambahan na maaari pang tumaas dulot ng umiigting na tensyon sa Middle East, partikular ang gyera sa pagitan ng Israel at Iran. Dahil dito, ramdam na ramdam ng mga motorista at tsuper ang bigat ng dagdag gasto sa kanilang pang-araw-araw na pamamasada.
Kaugnay nito, tiniyak ng pamahalaan na nakahanda itong buhayin muli ang fuel subsidy program para matulungan ang mga driver na labis na apektado ng krisis. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dati nang nagbigay ang pamahalaan ng kahalintulad na subsidy noong panahon ng COVID-19 pandemic. Kasama sa stakeholders na maaaring mabigyan ng fuel subsidy ang mga public utility vehicle o PUV, gaya ng jeepney, bus, mga trimobile, ride-hailing services at iba pa. Isa sa mga driver na umaasang maipatupad ito agad ay si Mang Jerry, isang jeepney driver sa lungsod. Maraming po magkakaigwa ng ayuda hali sa gobyerno, di siyempre po makakaluwag-luwag ang mga driver kasi tabang yan para sa mga driver. Dahil na sila mabutas ng sa dalang kwarta para makaigwa ng maray na dilensya. So, pabor yan sa mga driver. Ayon sa Department of Transportation, posibleng simula ng pamamahagi ng ayuda sa mga susunod na linggo sakaling tuluyang maaprubahan ang pondo para dito. Nick De La Cruz, CSN. Kahit bawal ay nagtitiis pa rin ang ilang magsasaka sa Pamplona, Camarines Sur sa pagbilad ng mga inaning palay. Ngunit dahil sa malapit ng matapos na rice processing facility sa bayan, ay mas mapapabilis na at matatapos na ang mano-manong pagproduce ng bigas. Narito ang ulat. Sa kabila ng pagbabawal ng Department of Public Works and Highway o DPWH sa pagbibilad ng palay sa mga pangunahing kalsada, ilang magsasaka pa rin ang nakikipagpatentero sa mga sasakyang dumaraan at napipilitan magbilad ng palay sa kalsada. Inabutan ng CSN si Ariel Pacheco na abalang-abala sa pagbibilad ng kanyang inaning palay. Sinasamantala niya umano ang mainit na panahon upang makapagpatuyo ng palay. Sa ngayon hindi mo alam kung uulan o araw kasi pag tanghali, uulan na. Tapos, ano mo naman siya, ipunin mo, isasako mo na naman. Dagdag pa ni Tatay Ariel na may pagkakataon pang inaabot pa siya ng 1 linggo sa pagbibilad ng palay lalo na kung masama ang panahon. O 1 week, ganoon. Kasi, hindi naman, pag kalating araw, uulan na, paghapon. Yan ang problema sa amin dito. Walang dryer na yung malagyan ng ng palay. Sa pag-iikot ng CSN, abalang-abala din ang 67 taong gulang na si Tatay Gabriel Palagum. Naghahanda na rin siya para sa kanyang pagtatanim ng palay. Kwento niya matagal na siyang magsasaka sa Barangay Poblasyon, Pamplona, Camarines Sur. Sa kanyang edad, mahirap na para sa kanyang pagbibilad ng palay lalo na kung ito ay inaabutan ng ulan. Parang talagang pawis mo niyan tumutulo sa katawan, lalo kung mayroon ulan. Marami nga dyan na inaalos na dyan, mga kuna yan. Pag inabot ng ulan, ay talagang yan, dyan na lang yan. Dyan na lang yan sa kwan. Mga 4 na araw, pero kung hindi man umuulan, mga 2 araw lang. Sa inisyatiba ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte at 2nd District Congressman El Rey Villapuerte, mapapabilis na ang rice production sa tulong yan ng rice processing plant. May kakayahan itong magpatuyo ng palay na aabot na 6 na tonelada sa loob lamang ng ilang oras. Ito ang paraan na naisip ng probinsya ng Camarines Sur bilang isang visionary province para mas lalong matulungan ang mga magsasaka. Ikinatuwa ito ni Tatay Ariel at Tatay Gabriel nang mabalita ang malapit ang magbukas ang rice processing sa bayan ng Pamplona. Aniya matatapos na ang hirap at mano-manong pagbibilad ng kanilang palay. Ay magiginawa kami kasi yung tawag dito, parang hindi na kami mahirapan magbilad kasi pag sinalang sa dryer, halimbawa kung may bayad, babayad na lang kami. Maginawa na sa buhay kasi pagka tapos namin magpaan dali doon ang palay sa dryer. Isang araw lang siguro. Na siya, okay na. Malaking tulong yan sa amin. Hindi na kami magbibilad. Isasalang lang namin dyan sa kwan. Dryer. Dryer ang tawag niyan At umuulan, paano mo yan, parabis mo yan, pwede. Tuyo yan dyan sa dryer. Gob, salamat na marami kasi magiginawa na kami magsasaka. Yun ang kagandaan sa amin. Salamat sa iyo, Gob. Mabuhay ka.
Samantala, maliban sa Rice Processing Center sa Pamplona, patuloy din ang konstruksyon ng food terminal sa San Jose, Pili, Camsur. Tapos na rin ang konstruksyon ng vegetable processing. Nakakapag-produce na rin ng world-class na coco drink ang Coconut Processing Center na kung tawagin ay Coco-Cola. Eli Balbin, CSN. Naghahanap ka ba ng trabaho? I-print mo na ang iyong updated resume at i-check it out. Ang mga alok na trabaho sa Camsur Peso. Trabaho na may magandang employee benefits, alok sa aktibidad. May ulat si Marge Sereco. Sinimulan na ngayong araw ang 2-day local recruitment activity ng Camarines Sur Public Employment Service Office o PESO, katuwang ang BMI Finance Corporation na magtatagal hanggang Biyernes, Hunyo 20, 2025. Daan-daang trabaho ang alok sa mga Camarinense sa pamamagitan ng naturang aktibidad na layuning makapaghatid ng direktang oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho sa probinsya na isa sa mga prioridad ng programang Provincial Government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte, katuwang sina Congressman Al Ray at Migs Villapuerte. Alok ng kumpanyang nakipag-partner sa Camsur Peso ang magagandang employee benefits gaya ng guaranteed 14th month pay, mid-year performance bonus, annual salary increase, HMO, monthly rice subsidy at iba pa. So sa ngayon po, ongoing po yung aming local recruitment activity with BMI Finance Corporation. So ngayon po, naghahanap po sila ng 4 pong support credit counselor and 8 handling credit counselor and 6 na credit investigator. So to be assigned po yan sa mga munisipyo po ng Goa, Pili, Sipocot, and sa syudad po ni Naga. Bukas din ito sa mga college graduate maging fresh grads. Bilang paalala, bukas pa rin ang Camsur Peso sa mga katanungan at aplikasyon. Maaari umanong magpadala ng mensahe o mag-inquire sa kanilang official na Facebook page ukol sa mga job openings na patuloy na ina-update. Sa mga gusto pong mag-apply ng trabaho, pwede man po kamong mag-bulok po dito sa opisina sa Camsur Peso. And pwede din po kayong i-visit po yung Camsur Peso FB page and doon po kayo pwedeng tanong po kung ano po kung mga trabaho meron po sa ngayon po sa Lauper. Maliban sa BMI Finance Corporation ay marami pang kumpanya ang nakipag-partner sa Camsur Peso para matulungan ang mga Camarinense job seeker na makahanap ng trabaho. Marge Sereco, CSN. Dinominan ng Camsur Tri-Team athlete na si John Patrick Siron ang Century 2 na Ironman sa Zambales. Si Ron labis ang pasasalamat sa mga sumuporta at nagtiwala sa kanya. Narito ang ulat. It is confirmed, yes! Historic ang unang pagsabak sa Ironman Triathlon ng triathlete na si John Patrick Siron ng Camarines Sur. Isa si Siron sa mga pambato ng Camsur at Bicol Region na nag-uwi ng tagumpay sa kakatapos na 2025 Century 2 na Ironman 70.3 sa Subic Bay sa Zambales. Si Siron dinumina ang palakasan at tinanghal na overall champion at first place sa age group 20 to 25 category. Ayon kay Siron, hindi niya inakala na siyang tatanghaling kampiyon sa naturang palakasan. Yung goal ko sana talaga is beating time naman lagi. Yun po yung laging reminded sa amin ng coach ko na si Coach Melvin Pausto. Hindi ko po talaga tinitingnan kung sino sa harap or kung sino nakakalaro ko. Basta pinapapokus ako sa abot ng makakaya ko ma-achieve. Pero bandang huli, unexpected po talaga lahat kasi di ko akalain na yung dating motivation ko lang, nakamit ko na. Buong puso siyang nagpasalamat sa Diyos, sa kanyang pamilya, sa mga sumuporta, sa team, sa mga coach, maging sa walang sawang suporta ni na Governor Luigi Villapuerte, Congressman El Ray Villapuerte at Congressman Migs Villapuerte. Nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong sa akin mula pa po noong 2019 magpahanggang ngayon. Solid na suporta na po ang natatanggap ko kila kong Migs Villapuerte, Governor Luigi Villapuerte at sa bagong governor natin na si El Ray Villapuerte. At dahil din po sa kanila kaya hanggang ngayon madami pa ring natutulungan ng mga atleta ang Camsur Tri-Team na pinamumunuan ni Ma'am Rosita Anyo, Coach Joffrey Anyo. Nagpapasalamat din po ako sa nag-recruit sa akin na si Kuya Rinel Breseño at sa buong Camsur Tri-Team. Kasabay nito, nagningning din ang veteranong Bicolanong triathlete na si Belle Arbiag na tinanghal na kampiyon sa age group 40 to 44.
Sa kabila ng simpleng bisikleta at limitadong kagamitan, pinatunayan niyang hindi hadlang ang kakulangan sa tagumpay. Ayon sa kanya, excuses is not an option. Na siya ring nagsilbing paalala sa mga atleta na ang disiplina, dedikasyon at pusong palaban ang tunay na puhunan ng tagumpay. Lubos ang pasasalamat ng parehong atleta sa kanilang mga coach, team managers at buong komunidad ng triathlon sa Bicol. Patuloy silang nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataan, atleta at sa buong rehiyon. John Patrick, grabe ka! Marge Serico, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.